It's me again, Tyco TV. And for today's video guys, mag-aayos tayo ng rice cooker. Okay? No power po siya. So, ibig sabihin, hindi po siya gumagana at hindi rin umiilaw ang kanyang power. Okay? So, ang rice cooker kapag isinasaksak natin, kahit hindi natin pipindutin itong kanyang on para mag-cook, so, iilaw na yan kaagad. Okay? So, kapag sinaksak natin. Pero itong rice cooker na to, kahit isinasaksak, hindi na umiilaw yung kanyang cook. So, hindi na umiilaw ang kanyang power. Okay? So, iti-testing natin. Guys, so, sasaksak ko sa aking plug. Okay. Ayan guys. So, nung nakaraang video ko guys, nag-ayos din ako ng ganitong brand. So, parehas sila ng brand, Eureka din lang. So, ang nangyari doon, umiilaw naman, may power yung nakaraan, pero yung kanyang init ay hindi siya masyadong nakakapagluto. Okay guys, so ipa-plug na natin yung kanyang plug. Ito yung aking saksakan. Ayan guys, yung kanyang wire. Okay, so wala siyang ilaw dito sa kanyang power. Ayan guys, you know, walang ilaw. Kahit ibaba natin to guys, yan, walang ilaw yan. So wala siyang power. Okay, so ituturo ko sa inyo kahit kung wala kayong tester guys, so meron tayong technique dyan. Okay, so kailangan natin ng ganito. Yan. Wire na manipis. Okay, so para mahanapan natin kung ano ang sira. Okay, so syempre magsisimula tayo dito sa cord. And guys, so ito bihira lang naman masira tong cord. So nasisira lang siguro yan pag talagang nahihila or nakikita naman dito. Dito guys, pwede nating mapapansin, pwede nating makita dito kung mayroong pitak or putol yung kanyang wire. So bihira lang ito nasisira. Okay, so bubuksan na natin itong rice cooker. So ayan na nga guys, nabuksan na natin yung ating rice cooker. Okay, so makikita dito yung kanyang saksakan. Ayan yung kanyang, ito yung kanyang power. Dito yung nilalagay yung cord. Okay, so makikita dito yung puti. Meron ditong puti na may nakabalot. Ito, yan guys. Ito yung kanyang fuse. Okay, yung safety fuse. Dito dumadaan yung kanyang main current, yung 220 volts. So, ito yung kanyang fuse. So, dito dumadaan ang kanyang kuryente. Okay, so syempre kung wala tayong tester o kung gusto natin malaman kung ito ay sira. Okay, so ganito ang gagawin natin. Okay, so gagamit tayo ng manipis na wire. Ito guys, yung ganitong wire. Pero babaklasin natin yung kanyang balat. Ayan. Babaklasin natin yung kanyang balat para pag itetest natin, so safety pa rin. Okay, safety. Pero guys, pag nalaman natin na yung fuse ang sira, so kailangan natin ng replacement. Okay, so nabalatan ko na, so lumabas na yung kanyang wire. Okay, so kukuha tayo dito ng hibla. Okay, ito guys, so babaklasin yung natin yung kanyang fuse. Tanggalin muna natin tong kanyang takip. Okay, so meron kang makikita dito na kanyang matigas na wire kung saan siya nakakonnect. Okay, so ito muna yung gagamitin natin pang jump. Okay, so gagamitin natin pang jumper. So ikot natin yan. Yan, ganyan. Okay, kasi ito yung diskarte. Kung wala kayong tester, ganito ang gagawin nyo. Pero syempre, pag nalaman natin ito talaga yung kanyang sira, so kailangan natin palitan. Okay, kasi hindi safe kung direct natin i-jumper. Ito ginawa lang natin pang diskarte para malaman natin kung ito yung sira. Okay, so ito yung ginawa natin kanyang fuse. Para pag sample shorted talaga, so ikakat niya itong kanyang wire na nilagay natin. Okay, so ibalik muna natin. Balik natin sa kanyang pesto. Huwag natin hayaang nakadikit sa ibang connection. Yan. And guys. Okay, so nilagyan natin ng kanyang wire para yun ang maging fuse pansamantala para mahanapan natin kung talagang ito yung kanyang sira. Okay, so ibalik ko na yung kanyang cord. Umilaw siya, ibig sabihin yung fuse ang sira. So, re-replace natin siya. Okay guys, so yan, umiilaw na. So, ibig sabihin guys, so,
tanggalin na natin yung kanyang. Okay, so ibig sabihin, yung kanyang fuse ang sira. Okay, so wala na, na-cut na yung kanyang fuse. Okay, so syempre, may bago naman akong fuse dito na binili kasi yun nga guys. So wala na siyang power, so bumili na ako agad ng kanyang fuse. So yung kanyang fuse ay 10 ampere. Ayan guys, 10 ampere, 185 degree Celsius. Okay, so RF 250 volts ang nakalagay dito. Okay, so kapag bumili kayo ng kanyang fuse, so dapat kailangan tugma yung nakalagay na number ang ipapalit ninyo. Okay, so babaklasin na natin yung kanyang dating fuse, ipapalit na natin itong bago. So babaklasin na rin natin ito kasi kailangan natin ito pandikit dito sa kanyang saksakan. Okay. Ayun guys, so nilagay ko na yung kanyang ito. Okay guys, so naidugtong ko na. Siyempre ibalik natin yung kanyang isolator. Ayan. Pa natin ibalik dito. Balik din natin yung dating connection. Okay guys, so naibalik na natin yung kanyang connection. So binalik na natin yung pagka okay. Ayan guys, so pwede na natin i-test ulit. Okay, so try na natin. Okay, balik natin yung kanyang cord. Okay, plug natin ulit. Ito yung aking plug. Saksak natin. Ayan, okay. Okay guys, yan. Mayroon na siyang power. So, ganun lang guys ang diskarte. Kapag wala siyang power, hindi siya umiilaw. So, ibig sabihin guys, meron siyang sira. Siyempre ang una yun kanyang fuse. Okay, so ito mga cord, bihira lang yan na ma-cut o ma-pigtas. Okay, yung ginawa ko kanina na jumper, so hindi yun advisable na i-jumper mo na lang or jumper na lang ang diskarte. Okay, so yung jumper na ginawa ko yun yung pansamantala kung paano natin mahanap kung sira nga talaga itong kanyang fuse. So yun lang yung ginawa natin. Okay, so sabi ko nga, kapag umilaw siya, ibig sabihin yung fuse ang sira kasi nag-jumper na tayo. Kasi kapag hindi natin i-jumper, so hindi na dumidiretso yung kanyang kuryente. So, dito mo malalaman na sira itong kanyang fuse. Okay, so pinalitan natin yung kanyang fuse, yun ang kanyang sira. Okay? Kung nagustuhan mo itong ating video, huwag mo namang kalimutang mag-subscribe at i-click na rin yung notification bell para updated ka sa mga bago nating mga video tutorial. Kung may katanong ka, pwede ka rin mag-comment at huwag nyo na rin kalimutang like at i-share ang ating video.